Gabs and this is my YouTube channel. So I just graduated college like a year ago. Na-delay na tong vlog na to, I'm so sorry guys. So on this vlog, I will show you my baccalaureate mass, graduation day, the party after graduation, and of course, yung graduation gift na na-receive ko sa parents ko like, it's been a year pero hanggang ngayon, so thankful pa rin. So if you want to see my graduation day, then keep on watching. Love you again. Late na ako sa mass. Nakatoga na ako, excited para 10:15 magsa-start yung mass. 10:15 na. Abot. Marian. Hi friends. We're back. Hi, picture taking. Patingin ang bag mo. Okay, one last time, one last paso. Hindi ako napapasilin dyan. Kasi late na ako. ALB. Tingin niyo ulit bag mo. Ba't yan yung mga octopus? Ay, mga jellyfish. Ang pangit mo. Joke lang. Hi, Biancs! Hi! Ang laki ng tauga ko. Tauga? Wow, social tauga. Patayin naman. Hello. And now we're walking. Sana masagasaan si Francis. Text nante. We're gonna have lunch sa Marufuku. Hindi kami nagmumura. Ayun talaga yung pangalan ng restaurant. Hindi siya natawa. Joke ba yan? Graduate na kami! Yeah! Rock and roll! Nandyan ba sila? Sashimi! Yeah! Wasabi! Diretso kain siya. Dami ka na eh. Wings. Kain. Tara, picture na tayo. Wag! Oh my gosh. Now I'm with Bianca. Kasi nawawala kami. Sa iba nating friends, nawawala. Until graduation kami pa rin magkasama. Guys, if you didn't know, nung first day, magkasama na kami. Tumatakbo kaming sabay. Tapos dun kami naging close kasi natawa siya sa mga corny kong jokes. Charot. Oh my God, andito lang pala siya. Andito ka pala eh. Hey, taray. Ito guys, ito na yung boyfriend ni Dar. Ayan na. Ang ganda ni Marian. Mukhang candy. Oh my God, ang daming tao. Hi! Hi guys! Hi! Graduate ka naman. Ay, kayo lang? One, two, three, go! Uy, manang kaya! Happy Grad! Ano? Sad face, sad face. Ruby! Oh! Hey! Welcome to Serene Vlog. We are here at graduation PICC. No, ano yung PICC? Philippine International College Center. College Center! Ano ibig sabihin ng PICC? Hindi ko alam, kaya tinanong ko Hindi mo, hindi ko alam. Ano ibig sabihin ng PICC? Ibig sabihin ng PICC? Philippine International Convention Center. Oh! Serene Salazar, live in the Philippines. Hi, we are live in the Philippine International Convention Center. I am Serene Salazar. And I am Diana Magcoconcert. And welcome to this vlog. Alright. Hoy Sam! Pangit mo. Hi! Waiting. For our turn to walk. To march. Ganda-ganda ni Ari. I'm a proud dragon. Wow. From egg to dragon. Egg to dragon. Ariz Maye. Suma, sampalataya. Gag. Ako sumapit. Sumapit? Hoy Marian, langya ka talaga. Tumayo ka, uy. Okay, ito binibidyo ha? Wala naman akong award. Elliot
Umihik. Will fill my duties. That I will faithfully and so help me God. Carry on, Aluna. Love you. Mamaya, inom, mamaya. Hi! Kumain na kayo! Thanks! Makita ka na namin nakaganyan, busog na ako. Wow! Yeah! So supportive! Ay, So supportive! Oh. Ay, happy birthday! Graduation day. Tara, alis na tayo! Atid mo na kami. Oh my god! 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 Congrats! Ma? Kaya kita ayaw paalisin eh. Kasi pag alising nga ako eh. Oh my god guys, I'm freaking oh my god. Oh guys, kasi ganito. Kasi di ako pinayagan ni Mami pag-party. Like after grad, syempre inuman. Tapos, di ako pinapayagan. Hindi naman ako nagdaro isip. Pero uminom pa rin ako. Tapos umuwi kami mga 4 na. Sabi ni Mama 3 daw ako umuwi, pero 4 ako umuwi. Tapos, pagdating ko, my god. Oh my god, my grandkids na sabi. Oh my god, ang laki niya. Congratulations, Gabriel. Guys, sobrang cute. Kasi ito talaga yung gusto ko dati. Trailblazer. Sobrang UANP. Ito yung susi. Pinapapirma ako. Thank you, Mommy. Love you. Oh my gosh. Yung mga docs ni Sir. Si Sir na lang papirmahin ko. May kasalanan ka. Bakit mo binabasa yung diary ko? Gusto mo sa bunutan kita. Sa'yo daw nalaman eh. Papatayin kita eh. Bakit ka kasi nagbabasa? Bakit ka nagbabasa? Bakit ka ganyan? Blaze. Ako una mong passenger ah. Dito mo na. 1, 2, 3. Pinalagyan ng camera. Pwede ako mag-vlog ko. Ako mag-drive. Aircon, sige pindutin mo. Huwag kong mag-drive pa. Alam ni Mama lasing pa. Pwede mag-vlog ko. Ako mag-drive. See this? Ayan, nagkaka na.
Oh my God, may Bluetooth! Hi Blaze, welcome to the family. Gabi po, taga po yan. Hi! So I'm back. Graduation ko was last August 3, 2018 and it's already July 2019. I'm just gonna give a short speech about my college life that I'm really thankful for. So a little backup story. Nung high school ako, gustong-gusto ko mag-UST. Ang kinuha kong course, architecture at CTHM. Kinuha ko architecture kasi gustong-gusto ko yung drafting subject namin nung high school. Yung pagdodrawing ng mga building. Wow, talent. So natanggap ako sa architecture and then waitlisted ako sa CTHM. But then yung architecture, meron pang drawing exam. Eto, yung pinadrawing sa amin, i-renew daw namin yung Rizal Park. So I was like, okay, ang ganda-ganda ng drawing ko. And then, here comes the hard part. Kailangan i-drawing si Rizal. So aminin ko, gusto ko nga mag-drawing mga building, mga park, ganun. Pero never akong nakapag-drawing ng tao na maganda. So yun na, nung di-drawing ko na si Rizal, ang drawing ko, stick figure. Hindi nga ata talaga ako tatanggapin eh. So na-try kong magpa-recon, ay, tama ba? Consideration. Reconsideration. Na-try ko magpa-recon sa CTHM pero hindi na talaga pumasok. So I tried Salingawi dance troupe. Gusto ko rin kasi nung high school yung cheer dance. So natanggap naman ako at yung course ko is physical education. But then one morning, ginising ako ng nanay ko. Sabi niya magme-mega kami. Sabi ko, ba't ang aga? Sabi niya, samahan mo muna ako mag-meeting and then magbo-mall kami. So ako naman, okay, sige. Tapos pinasok nila ako sa UANP. As in talagang hindi ko alam yung sabi sa akin, oh mag-entrance exam ka, okay na yung requirements mo lahat-lahat, mag-exam ka na lang. So ako, oh my gosh, man, USD na nga ako, diba? Pero mas malakas yung prayers ng nanay ko, so pumasa ako sa UANP. And then nakilala ko yung mga friends ko and dun ko na-appreciate yung UANP. And then simula nun, magkakaibigan na kami hanggang graduate. So I'm just really thankful. Grabe, miss ko na yung college life ko. Wala naman akong regret sa college life ko. I'm really thankful nga na dun ako pinasok ni mommy. And dun talaga napatunayan na mothers knows best. Oh. And then gusto ko lang i-share sa inyo yung one advice na binigay sa akin ng nanay ko nung pumasok ako ng college. Sabi niya, it doesn't matter It doesn't matter if your grades are high or not. If you're having fun, then you're doing it right. So sabi niya, hindi, basta mag-enjoy ka, okay na ako, masaya na ako. So ako, wow! Inabuso! Sobrang saya ko nung college kasi ang dami kong na-experience. Pero syempre, I know my limitations din. I'm just really proud of myself kasi never ako nagkaroon ng bagsak. Sobrang bragger, hindi, joke lang. I mean, maganda lahat ng grades ko kaya never nagka-problem sa akin si mommy. I mean, that's just my perception na yung college talaga dapat masaya, huwag masyadong seryoso. I mean, seryosohin mo siya. Nag-switch. So yun lang, sobrang thankful lang talaga ako sa UANP. Kasi sobrang dami kong natutunan. Sobrang diverse ng culture sa UANP, guys. They call it liberal education. Gusto ko lang talaga i-show yung appreciation ko sa UANP. And guys, sorry kung nadali yung vlogs ko, pero I'll try to keep it consistent again. I hope you enjoyed this vlog and of course, more to come. So if you enjoyed this video, go hit like and subscribe and comment if you want. You can also follow me on my social media accounts. And hope to see you on the next vlog. Bye! Nakakamiss mag-vlog!